Sa ibang balitang lokal, halos 200 pulis sa Dagupan City ipapakalat sa Bangus Festival, partikular sa Kalutan at Dalan. Pakinggan natin ang detalye mula kay Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report! Mahigit isang daang police personnel ang nakatakdang ipakalat sa Dagupan City para sa gaganaping Kalutan at Dalan na bahagi ng Bangus Festival 2025. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Dagupan City Police Station, Deputy Chief of Police, Police Major Apollo Calimlim, kabuuang 100 at 62 mga kapulisan ang nakahanda ng aantabay sa mga kahabaan ng Venecia Road at sa iba pang lugar na dadagsain ng mga bisita. Aniya, kung kinakailangan pa ng karagdagang pwersa, ay maaaring magkaroon ng augmentasyon upang matiyak ang full force ng hanay sa araw ng pagdiriwang. Samantala, inaasahan na 100,000 mga turista ang muling dadayo sa Dagupan City dahil sa nakaabang ng mga sorpresang hatid ng world-renowned Bangus Festival. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Bonaraca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.